Hello guys! Welcome back to my channel. Oy, una muna, shoutout ko muna sa 165 nga mga subscriber. Salamat sa inyong pagsuporta sa maliit kong channel. Sana marami kayong na kuha nga idea doon sa mayroong mga DIY, mayroong mga technique. Sa masaya na ako maipabahagi ko yung talento ko kahit hindi naman ako specialista sa mga pagka-technician. Diyan may mga magaling pa pero at least yung skills ko may share ko lang sa inyo. Yun lang advocacy ko maiwan kasi patanda na ako, at least meron naman lang maiwanan, at saka ibalik ko rin sa Panginoon kasi binigay yung na talent, so dapat i-share mo rin. So sana guys, samahan mo nyo ako. Ito konti lang to, parang DIY lang to. Ano natin, talakayin natin ngayon ay isang front load na automatic washing machine. Ito lang ay common problem sa mga front load na nababasag yung door handle kasi pinipilit, tapos napuputol ang yung hook lock niya. Pero ito, ang hindi mabubuksan kasi nababasag na yung door handle niya. Kaya nga di na ang spring magtutulak doon sa hook. So problema, di na mabubuksan. So ang gagawa natin guys, technique lang paano mabuksan. So sana samahan niyo ako, panoorin tong maiksing video. At least may idea lang kayo someday meron kayong mga sarili ninyong automatic washing machine o yung mga kaibigan. So bago ang lahat, sa mga baguhan dyan, dapat mag-subscribe na rin ka para madagdagan na yung mga subscriber. Talaga pag nag-subscribe ka din ito, hindi ka talaga walang masayang sa'yo, walang matapon kasi puro idea yun, technique o experience ko na sinishare sa inyo. So mga baguhan, pwede mag-share, tapos i-like and comment para or din yung notification bell niya para updated pag may upload ko kagad mag-notify sa inyo mga bago kasi mga naman to para pang DIY lang to, iba hindi naman mga malalim na problema, madali niyo masundan. So tara guys, samahan niyo ako. Hello guys, ito ang guys, problemado dili mabuksan guys kahit patay na ang wala na power, hindi na gumana so nasisira na yata guys, nasisira sa kami, pinipilit kasi nila nga bubuksan, hindi na wala na ng spring. So mga ganito guys, kung mayroon kayong mga ganitong problema na encounter, di mo masahan na mali na, so ang gagawin natin guys para mabuksan natin, ito guys, bubuksan natin yung top yan sa taas, yung niya, ito, dalawang screw. Ang iba din guys, dito sa ilalim guys, dito ang screw niya. So ito, ibang sa Samsung dito siya, visible siya, pero ang iba doon sa ilalim. So ito, dalawa lang to siya guys. Yan. So paano pagbukas, paano malaman kita dito sa loob. Ito na guys. So ang gagawin mo guys, itutulak mo lang to guys. Tulak mo na to, slide mo na to para ma-release. Ganun lang guys. Yan. Pag natulak mo na yan guys, bukas na yan guys. Yan. May lock kasi siya din guys. Yan ang ilalim guys. May lock kasi siya dito guys. Ang nag-slide. Ito ang naglalak siya. Ito siya. Ang dalawa na yan. So yan na guys. So paano natin yan bubuksan guys? So di ko mahawakan guys, nandito guys, pwede kasi itulak ko guys. Yan na guys, natin guys stand ng camera para makita nyo guys. So yung mga kasi napipilit kasi yan guys, kaya nagkaganon, nasisira na
Hindi nababasag. Kasi nila iningatan, ganun talaga, nagmamadali. Minsan din guys, yung ginagamit nila nga by metal, mga after 2 minutes pa yan guys, o pinakamataas 1 minute to 2 minutes, di pa yan nagre-release, di pa nagpi-peel off. Ano ba guys, nawala. Naipit yan. So ganun lang yan guys. Saan ito? Kita ba niyo guys? Itulak mo lang to sa isa guys, yan, para mabubuka yung guys. Tapos dito sa ilalim guys, yung door niya dito guys, ang door lock, itutulak mo lang pakaliwa guys, kasi nakahook lang yan guys. Yan, hawakan, abot ko na dito guys. Yan, tinutulak ko lang guys. So kita niyo sa baba guys, tinutulak ko yan. Yan, tingnan mo guys, tingnan nyo guys, tutulak. Na-release ko na yung hook guys, ilalim. Yan guys, tinutulak ko lang to guys. Yan, mahirap kasi walang guys. Yan, tinutulak ko lang to guys, kasi pakaliwa nga pa ganun, kasi nakausli naman dito sa loob yan guys, doon sa likod. So tinutulak, ma-release na guys, makuha mo na yung ang mga naiwan dyan. So yun lang guys, simple lang guys, paano umanoob na nalako, ganun na. Ibalikan natin guys. Yan, hindi na din buksan na guys, pero guys, nga dito sa lalim, i-release mo lang dito. Yan, bubuksan na guys. So ganun lang simple guys, magbukas. So sana may nakuha kayong aral dyan guys, paano pagbukas og nabali yan, nabasag yung spring dito, o naglock dito. Huwag pipilitin guys, para dili maputol kasi ito guys, yung problema, hindi ka makahanap ng ganito. So ingatan, huwag pipilitin. Basta lang ang tip lang guys, katapos na mag-range kaya hayaan mo na nga mag-cool down ang bimetal niya, kasi para i-release yan, kasi nakalock pa yun guys, hindi nagpi-peel off pa kasi yung bimetal niya. So hayaan lang, huwag pipilitin. So yun lang guys, simple. Sana may nakuha kayong aral dyan na mag-handle sa mga front load niyo, kasi karamihan talaga yun na nagko-complain dyan, nahihirapan mabuksan. So sana makakuha kayo ng idea, at saka na guys, subscribe din sa channel ko guys, yung mga baguhan dyan. My YouTube channel is John and Family. Like and share na din guys, and comment, o pwede lang guys i-click yung notification bell para updated kayo sa lahat kong i-upload guys. Puro talaga DIY, at saka very informative yun guys. Ang dami kayong makuha tungkol sa my skills, i-share ko dito sa YouTube. So thank you for watching guys. To God be the glory.